Alright, ready na po ang ating nilutong chicken with toast. Hello, magluluto tayo ngayon ng ito yung iluluto natin ngayon, manok na may black beans with pineapple juice. Start na tayo. Lagay tayo ng oil. Lagay natin yung bawang. Masyadong maingay dito sa amin. Parang walang ECQ. Medyo brown na, lagay mo yung sibuyas. Pampasarap. Halo-halo lang. Lagay na natin yung manok. Enough na po yan. Adobo cut, pwede na rin tayo adobo cut na style. Gumaganto na, gantuin nyo na. Antayin natin siyang mag-absorb or lumabas yung mga katas pala. Palabasin muna natin yung mga katas bago natin baliktarin. Lagay ko na yung paminta. Ikutin lang natin. Yan. Ikutin lang natin ito. Para yung kabila naman po yung maluto. Takpan po natin mga 3 minutes. Yun, medyo lumabas na yung mga katas niya. Baliktarin natin. Yan. Lagay tayo ng toyo, kalating tasa. Gagawin sinama yan. Kulit mo ah. 2 kutsarang mamasita oyster sauce. Yun.
Siyempre, pineapple juice. Sama na rin natin yung ating black beans o Tausi. Maalat na yan, kaya hinugasan ko yan. Siyempre, asukal. Mga 2 kutsara. Din kumulo. Para ma-absorb po yung sauce natin. Manunuot yung lasa. Okay, tayo lang natin kumulo. Lagay tayo ng konting liquid seasoning. Option na lang po. 2 kutsara. Ayan, medyo ma-absorb na yung sauce natin. Sarap yung maraming sauce kasi sabaw sa kanin. Sauce pa lang, ulam na. Kaubang sang kalderong kanin. Medyo pa tuyuin pa natin ng konti. Okay, pwede na po ito. Lagay na natin yung siling haba. Lapot na yung sauce natin. Lagyan na tayo ng sili para pampabango. Mga 3 minuto na lang po, pwede na twist. Okay. 3 minuto, takpan muna natin. Alright, ready na po ang ating nilutong chicken with Tausi. Serve na natin.